Hindi ko masikmura eh. Masakit sa damdamin. Mama rin nga nakauli ka na. Ma, mamamiss kita. Ika-31 ng Marso nang malaman ng pamilya Bugate ang sinapit ng kanilang anak na si Catherine Perpetua na nagtatrabaho bilang isang domestic helper sa bansang Saudi Arabia. Natagpuan na lang raw si Catherine na wala ng buhay nang buksan ng kanyang amo ang kwarto nito. Noon simula po sir nalaman namin, hindi na po kami makakain, hindi na makatulog kasi po yung iniisip namin na malayo pati yung kapatid namin. Paano na ipaalam sa inyo itong nangyari or sinapit ng inyong kapatid? Nakausap po namin, nung March 19, last na po namin yon. Naipaalam ba kaagad sa inyong pamilya na may masamang nangyari na sa kapatid ninyo? Ang nakapagsabi po sa amin ng message, yung friend po ng kapatid ko. March 19 nyo siya na huling nakausap. Opo. Simula March 19 hanggang nung katapusan ng Marso, wala kayong balita. Opo. Walang sinasabi yung agency. Wala po. Kayo pa ang kumontak sa kanila. Opo. Kaya nga po, lumapit kami sa inyo para madali kasi po parang natatagalan po eh. Dahil dito, ora mismong nakipag-ugnayan ang programa sa local agency ni Catherine upang alamin ang tunay na dahilan kung bakit hindi agad na ipaabot sa pamilya ang insidente. At ayon sa kanila, constant naman po yung communication namin with the family. Napagkasunduan nilang pamilya na si Miss Fatima, yung pamangkin, at si Ma'am Sandra, ang magiging representative po nila sa amin. Alam din po namin na hiwalay siya sa asawa. nang araw ding yon ay nakapanayam namin sa programa ang Director ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs na si Attorney Armand Dulay. So attorney, ano po ang maaring asahan ng pamilya na tulong para mapadali po yung pagpapauwi talaga dito sa bangkay ng kanilang kapatid? We can take into consideration that fact. So ang gagawin natin, humihingi na lang kami ng barangay certification dun sa Piwi kung saan galing si Ma'am Maribel. Kuha na lang ng barangay certification from the Kagawad, from the barangay chairman na wala na dun yung yung asawa. At number 2, humihingi na kami ng affidavit from Miss Maribel na ito ang ginawa naming mga hakbang para hanapin yung asawa kasi para to sa protection niya. Asahan po ninyo na aasikasuhin ng OWA at DFA ang pag-uwi ng labi ng inyong kapatid. Huwag po kayo mag-alala at nandito po ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Aalalayan po namin At kayo. sisiguraduhin namin, partner, sisiguraduhin natin, partner, na makakauwi po ang inyong kapatid the soonest possible time. Ayon sa DFA, ay nakatakda na sa Mayo 11 ang pag-uwi ng labi ni Catherine sa bansa. Dahil rito, agad na inasikaso ng aming team ang pagsalubong sa labi ni Catherine. Ako ungkod na, hindi naman na mabuhay. Masaya nga na akong nakabalik digdi dahil sa Indo, akong Bicol. Kung hindi kami nagpunta doon, hindi po kayo doon nakapunta dito ini. Talagang matinulungin sa ako Bicol. Labis din ang sakit na nararamdaman ng kanyang ama na si Tatay Nueda Bugate dahil sa sinapit ng kanyang anak. Siyempre, makulog ang buot dahil hindi inaasahan na mangyari. Ang sabi niya, hindi pa siya uuwi sa ma-sting. Walang sinabi kami na hiningi na hindi binibigay. Maraming alaalang mamiss kanila dahil mabuot yan, matulungin. Pasalamat kami na tumulong sa amin na nakauwi siya. Kahit bangkay na, masakit sa damdamin na nalaman ming matagal na palang may problema doon. Hindi ko masikmura eh. Masakit sa buot na matanggap na gano'n ang nangyari sa kanila eh. Dahil pamilya ko sila eh. Kaya maraming salamat. Nabunutan kami tinik dahil nakikita kami ng aming anak na makauwi man dito sa Pilipinas. Mama rin nga nakauli ka
ka na. Mahal na mahal ni ikaw. Ma, mahal-miss kita. Sa kabila ng sakit na dinulot nito, nabigyan sila ng kaginawahan dahil kahit sa uling pagkakataon ay nagkaroon sila ng oras na masilayan ang labi ni Catherine. Bilang mga kapatid ni Catherine, kailangan namin tulungan mga bata. Walang tatay, walang nanay. Wala namang, talagang kami talagang tutulong sa kanila. Talagang hindi namin sila pababayaan. Imagine mo, 3 taon. Parang ginawa niya daw rin ng reunion ng family namin. So wala na. Iba yung reunion na napangakuan niya. Nakausap din namin ang pamangkin ni Catherine na siyang inasahan na mag-asikaso ng mga papeles sa Maynila. Gaya na itsura niya kasi 2 months na siya dun sa Saudi. Minadali na din talaga ng amo ni Catherine kasi malaki rin yung binabayaran niya dun sa pag-stay niya sa prison. Everyday namin pinapollow up yung amo niya sa yung embassy sa Saudi para mapadali yung process ng papers. Labis naman ang pasasalamat ng pamilya sa ating programa dahil sa naging ora mismo nating pagtugon sa kanilang problema. Maraming salamat, Congressman. Ikaw ang masipag magtulong sa amin. Kung hindi ikaw, hindi makapunta ng anak ko dito sa aming bahay. Ito ay isa lamang patunay ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay walang pinipiling tulungan kahit nasa labas man ng ating bansa.